Alright, so magandang tanghali sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Gigi, Sunga. So nandito tayo, background natin is love. Yan, nandito tayo sa Inanggadi Resort. Sa lahat ng gusto mag-resort, maligo dito sa Bataan. Gusto yung dumalaw dito, message lang kayo. Connect ko kay Kalingadi. So, kasi ito po ay manage ng aking kapatid kasi birthday niya ngayon. Ika-50th niya. Happy birthday sa aming letter E. Okay? Alright, ganito So, na-introduce ko na po sa inyo si Doc G Negosyo Hub, okay? So, I'm offering you 2 solutions sa lahat ng mga first time lang magninegosyo. So, taas po ang kamay ng may negosyo, okay? Congratulations, baba nyo na po, okay? So, sa lahat naman na may mga negosyo na, o nagpaplano pa lang na magkaroon ng negosyo at first time, okay? So, first time mo, so di ba pag first time natin magnegosyo, naisip mo pa lang para nakakatakot na, nakaka-nervous na, ang dami mo ng tanong, di ba? Ang daming what if, ang daming mga agam-agam, at ang daming mga comments sa paligid natin. And most of the time, sinasabi nila, wag mo nang gawin yan, don't do that, don't do this, diba? So, naalala ko nung first time namin mag-negosyo, business partner ko si Mama Rivi, ay Mama Mags, malapit na birthday mo, okay? Anong tawag dito? So, nung first time namin mag-business, ang dami namin di alam as in talaga. So kaya ayun, nalugi kami. Nag-loan pa kami, bumili kami ng sasakyan na hindi naman kailangan. So gano'n, in other words, nalugi kami. Pero ano naman yon, marami namang lessons na binigay sa amin yon, okay? So kaya ngayon, para hindi tayo malugi, okay? Hindi masayang yung hard-earned money mo, lalo sa mga OFW natin o dito sa Pilipinas na mga kababayan na matagal nag-ipon ng pera, but they want to venture into different types of businesses. So may solusyon si Doc G Negosyo Hub. Kaya po siya Negosyo Hub kasi meron tayong MDA, meaning to say, meron tayong formula that's changing your mindset. Una kasi dapat babagin natin yung mindset natin pagkaroon tayo ng business. Then make a decision and make you an action. So action na natin sa lahat ng gusto magkaroon ng negosyo, okay? So unang-una, okay? So ano yung solution mo, Doc G? Ang solution natin from Doc G Negosyo Hub, okay? So meron tayong mga kinausap na mga businesses na gusto na pwedeng i-franchise mo, okay? So available for franchise. So yan yung mga napanood sa vlogs ko, 80s Domlins 80s Cafe, that's milk tea, Domlins Ilocos Empanada, Frybox, Past Avenue, Dr. Spin, yeah, and Salon, and ano pa ba yun nasa ano natin. So yan ang mga pwede natin i-franchise. So, alam nyo, bakit ba franchise, Doc G? Ang franchise kasi, di ba gaya na sinasabi natin, meron na yung existing system, meron ka ng supplier, lahat ng gamit mo, mga machine, equipments, di ba? So, mga panluto sa pagkain, meron na tayong supplier. So, ipoprovide na lang sa inyo yan. So, hindi na siya stress sa iyo. Kasi yun yung misang problema natin, saan kukuha ng supply nito, saan kukuha ng mga gamit. So, hindi mo na yung problema. Then, second na problema mo, ano yung system, paano inventory and everything. So, yung franchise, nasubukan na kasi yan. Nagkaroon na siya ng ilang branches, nagtagumpay. So, ang tagumpay kasi na isang negosyo, nasa sistema. So, bali, para sa akin, ang binibili mo sa isang negosyo, ang pina-franchise mo is the system. Okay? So, yan yung una natin ino-offer. May franchise. And second, so, Doc G, okay, nag-franchise na, pero hindi ko pa rin siya alam i-manage. So, kaya ang Doc G Negosyo Hub ay nag-o-offer ng co-manage system, okay? So, merong tayong tinatawag na co-management. Ibig sabihin nun, tutulungan ka namin i-manage yung negosyo mo. So, kung OFW ka, may solusyon. Dito, sigurado maayos ang pagmamanage, okay? So, meron akong team to do the management. Co-manage kasi pwede ka rin magbigay ng input sa marketing and other things. Pwede naman tayo mag-usap through messenger or video call, okay? So, kung ikaw naman dito sa Pilipinas, okay? So, pwede kang magpunta, tutulungan ka namin, ma-set up hanggang sa kaya mo na siyang i-run on your own. That's co-manage, okay? So, yan ang solusyon na ino-offer ng Doc G Negosyo Hub, okay? So, sa lahat naman interested, first time mo mag-negosyo, natatakot ka, don't worry. So, tutulungan ka namin. Doc G is here, okay? And my team, sasamahan ka namin, okay? So, if you have other questions, message mo lang ako para mapag-usapan natin kung saan mo gustong itayo ang iyong negosyo, okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mula natin buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!